23 tao ang hinatulan ng korte sa Uzbekistan ng pagkakakulong matapos masawi ang 48 bata bunsod ng kontaminadong cough syrup. Natukoy na guilty ang mga ito ng tax evasion, pagbebenta ng substandard o counterfeit medicines, pag-abuso, pagpapabaya, pamibeke at panunuhol matapos ang 6 na buwang trial. Tatagal ang sentensyang pagkakakulong ng 2 hanggang 20 taon. Manufactured ang kontaminadong cough syrups ng Marion Biotech sa India at distribute ng Coramax Medical.